So welcome back to my channel po. So today, tuturuan ko po kayo kung paano ilagay sa folder yung mga videos po natin sa YouTube. So, ito, follow lang po yung mga steps na to. So, ayan. Napakadali lang po talaga. Kaya, kahit na after nyo na lang po panoorin to, tsaka nyo gawin. Kasi sobrang dali niya lang mag-gets. So, ayan. First step, pupunta muna tayo sa YouTube. So, hanapin natin yung application YouTube sa phone natin. So, ayan, YouTube. Wait lang natin siya. After nyan, pag lumabas na yung YouTube app, is kiklik lang natin yung icon natin sa upper right corner. So, ito yun. Ayan. Pag naklik natin yung icon natin, lalabas yun sa profile natin. Kiklik lang natin yung your channel. So, yan. After nyan, lalabas yung channel natin. So, yan. Actually, may ginawa na po ako na playlist. So, ayan. Na-discover ko lang po talaga siya sa sarili ko. Kaya, gusto ko pong i-share sa inyo kasi baka kailangan nyo rin po siyang gawin and gusto nyo pong malaman kung paano. So, ito lang yun po. So, ayan. Hanap tayo ng video na gusto nating ilagay sa folder. So, kunwari ito. Yan. Post muna natin siya. Yan. Pag naklik nyo na yung video na gusto nyo ilagay sa folder, i-click lang natin tong save button sa right corner dito sa center. After nyan, click natin yung change or may lalabas dyan. So, ayan. So, kiklik natin yung new playlist. Gagawa tayo ng bagong playlist para sa videos natin. So, ayan. Ganyan yung lalabas. I-enter lang natin yung playlist name or title. So, ayan, after natin malagay or ma-rename yung playlist natin, pwede natin i-click yung create button. So, makikita naman muna natin dito sa baba. Meron siyang nakalagay na public. Anyone can search for and view. Meron din unlisted. Anyone with the link can view. At meron namang private. Only you can view. So, pag click natin yung public, pag sinearch ng fans mo or subscribers mo yung YouTube channel mo, makikita niya yon at masasearch niya yung playlist na yon. So, I recommend na public yung gagawin natin. Yung unlisted naman, anyone with the link can view. So, limited lang yung makakakita nito, I guess. And, pag private naman natin, ikaw lang yung makakakita nun. So, ayun, i-click natin yung public. After nyan, napangalanan na natin, tas naset na natin yung privacy, i-click na natin yung create button. Ayan. So, may lalabas sa baba na playlist created. So, ayan. So, ngayon, i-check natin kung lalagay na ba sa folder yung video natin. Ayan. Back natin. Punta ulit tayo sa icon natin sa upper right corner. So, ayan. Nakikita po natin na meron na tayong playlist, yung dance videos. So, ayan. Ganun lang po kadali. Napakadali lang po. So, ayun. Thank you po. Thank you for watching. Please like, subscribe, and kung meron po kayong suggestions, kung may gusto po kayo ipaturo is mag-comment down below lang po kayo. And thank you po. And God bless. Bye!